Tignan mo oh. Yan. Nag-iba. Dito oh. Yan pa oh. Nag-iba din oh. Ito. Nag-iba din. Grabe mga tao dito oh. Ah? Nagukit talaga yung dito ngayon. Oo. Oh. Grabe. Nag-iba sila oh. Yan oh. Ito yung mga tao nandiyan sa kaigil. Pati yung gate oh. Ay, na-crack yung kalsada. Oo. Grabe oh. Pati dito traffic na oh, mga iskinita.